ikaw makawatid na. Din ako magbaligdan, kay mo magpangasawa. Kaya rito inbaran mo, minsan ako malayo na din kay mo. Pasino pang haatay mo, tunggal ikaw rain kalasahan ko. Way na parubahan, bangyan kasandalan mo. Imawot na inwakto, kayang sinpag uwi ko. Yag ko ay sali, din ikaw kakitaan ko. Kain nagun indo, di ko na. Ha? Dari mana rin? Ayo ko yung magtugtog. Ando, ando. Ay, Wow! Gambar lagi. Itu kan? di bawah. Kami motif. Nanti kau tengok di bawah lah. Ay. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli Jangan deh. Jangan lah. Dari ba? Kita. Ay, nakayo mo pasaring kami ba? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad
Deng, deng, deng. Ka na naman. Janji ko kay
ka na naman. Babae sarang lingkat, hagawon si Maria, si Maya, si Mila, sinadlaw pulak-pulak, buhok tiyuturungan, iwayukan di isa, iya ang utsin kata, marayaw pangadata. Ikaw dayang intiagarang ilyalawan, silaw pangataya. Minsan di ko masuratan
Terasa kau halau mataiku, Dumatumbang way ibanku. Biar kau bulan, biar kau bituon, ikasihmu saja. Unggah sakau halau lama, dibangun kasih lasa. Sampai kuno pa, sampai kuno masa, ikau indah rasa. Sambutan salamku ini, Iwan uyungku ya. Ikau raih balasanku, sampai pakai napusan. Terasa kau halau mataiku, Dumatumbang way ibanku. Biar kau bulan, biar kau bituon, ikasihmu saja. Kita namutas ando pero ayaw mo man lupa. Ibang arakas biyak lawayan ando pero tayo sampai ku tumas inlasahon ikaw na. Sambutan salamku ini, Iwan uyungku ya. Ikau raih balasanku, sampai pakai napusan. Udah sakau halau lama, dibangunin kasih lasa. Sampai kuno pa, sampai kuno masa, ikau indah rasa.
Berdiri. Oh, berdiri sini kau di tengah-tengah. Oh, maingat sana. Oh, Ah, di sana kau orang berdiri. asal mo, ano pangalayan Apa niya? tarianmu? Daga magpisara, daga. Apa? Apa tarianmu? Anak. Piasaran. Kaya nga pala, Kiaro ba yun eh? No. Kiaro. Ay, nalawalan ko siya na isip sinilong na. Nama kumma na yan. Ano, ay, nag-depend kinilong ko gara-gara mag-tuksok bihan. Okay. Ano yung mga alay, bukol. Bukol. Jadi ano, yung request ini, ipapangalay. Uno-uno na dyan eh, kami nila yung sumangmay magkati na kaupiabayaran kami. Uno hindi? Ya bayaran kami sin Allah. Uno? Patanong-tanong ka ba sa bintingog mo, no? Kaya subansan kayo na nag-auwis tulay. Kantoy na, Lilal Suara. Nay, kamay na yun ang bata yan. Magkahati ka, us mga alay magtangis, no? Mga alay magtangis, mihan na saan. Okay, ready? Yunus! Let's go! Hey, hey!
Okay, nalam sin sulat ini halom kata siulat maripalaum tinggasin ununil ay patawag ko no'y anti ummi. Ate na naman yung pin. Lalo, anti ummi mo yung prasi may takatibangan. Ang pag lalo lugay. Di merik pa ta sa tiyumbi. Unalaw riya. Lagi yang tiumi patas bud. Aloy. Anti ummi. Ay. Mga kubiyaw hindi makan patas bud yun. Ay ako sana ako napas. Di ba kanya Tiyumbi tiumi? mayroon. Anti ummi kapag ko na ini, nam ko kuno mare. Ito na lang patas. Nalawa na. Yan na sige kita lanjo. Okay. Tidak mau no mari yang tiumi mangalay na sansa subay domin eh. Bunal. Masal final biyayaw nini kikita na to sibok by sabsiring kay na daon pa mangalay. Bunal yan tiumi kanina ka tiumi. Nang nakaw ya pulo patas. Okay ya, yari na isama po kinda nalin na isam ko na ini. Hinda nalin. Jaka ini pag siya na patas po na isam. Hinda nalin. Kapangalayon ko na ini. Ayari na hinda nalin. Kasi si Mangalay, Okay, ang tinalin ano yung pangalayan mo. na. Sulatan nga. Di ko maingat. Kasi nga. Ano yan yung may ladyo. Biya punglo patas mo, bunal. Okay, ready? My darling! Wow! Everybody! Yang sudah yang tiup di mulut. Ayo kita bermain,
basahan ay kung magkakalang makakuha simulan paminan sa pagkudyang paaminan sa pagkudyang magawa mga sikan paglibot na libutan pasupang sa lukan na iinta sa hansahan ilang lang ako nagkago nagkanubanan mo nagkago na mga kalay mga mo yung na baga mo napapaminan mo ikita kayo mo sayang ang ina mo tao sambil patungo sambil palaway karuwa-ruwa pangalan ako sadya inamang ako hindi bisa ilang Right now, siya lang. Mga kakamping. yari pa daw pilak mo. Yari pa. Okay. Bilang na ipatawag na isab ko no, Ipaujiya. Ipaujiya. Pinagtatawag ni Siupaw. Ipaujiya, anak ko no si Numi. Hati-hati Umi, may isab. Diba ka? Okay, bago di matong yan, asong nandiyan ka mo po na nandiyan ka mo. Lailin. Dala mo! Pauji Asmin mo kayo sabi na Pauji ha? May biyang Isa, des, man. Dalawa in line niya mag-tuy. Yung two. Yung tin line niya. ano? Yung line. Isyo? Siti Kalma. Siti Kalma! Oh! Ayaw na ka mabugang isang magmura-rura.
isang kaya din mo Etiula na, etiula siya Etiula na, patayan ko lang Namasiyang mesang may dayang niyalabay Nabayin at dayang iniitong kawapangalay Ayaw na gawin na gago magsusanay Matawag paminagtasin mga bagay Tiyula kinakay, tiyula buksay Tiyula bangkay, tiyula laway Nakita isang kayang nakakita din Ibang mga laipot ang isa binibimpi Kaya turong isang sayang hindi makatadin Ayaw na tumabot ang isa hindi mabuksin Etiula bakri, etiula hindi Etiula sige dayang etiula Pagkakita ko ba nagusol-usol Nangalay-ngalay mo dyan na beautiful Si Mang Baikay mo na yung iniluwasukul Tayang lain ay binukul Tiyulak tukul, tiyulak sangkul Tiyulak panadol, ay tiyulak motor Kapay mga Ha? Daling-daling ko Na okay. Pangalay ko, bebe. Dudot Asyo mo bebe. Nakapag-bismillah na ko na yan. Okay na. May nalingot to. Okay, ready na Ano may nagday ni Riardo Ating mini isa
Bisan magkuhot laway, pag ikaw imangalay, bisan di na magkakay, sa matang mga bagay, asa nagtarmamuhay, tawa kong kasiraway, bisan sa jawan dilay, mga bandot naglaway, sugo magkakangitay, na bisan di magsasangway, aga na tumuhan laway, ang burawan na tanya, pagkari na kau sadya, kung hihiya mula na, ay kalamang tuwa-tuwa, ano hiya gusto na, alam ka, Tiula katar, uwan kurintangan. Katina, tiula kuno katar. Tidog ka. Tumindog kita rin. Kita away orang karagpus na iwan nila niya. At kami, Hindi bang kung tumindog-tindog yun na, di ka kukikita. ikaw rin yung inapipor. Ada ya? Tiula. Mas wilayah ko inangay na magdaki-taki, masiyang may sangay ko na yung nagbawain, at tuon kayang hindi ko no magkatagi, way kayo wa indadayang makalabi, tiula siki, tiula wani, tiula sapi, tiula yang di-umi. Wow! Sama na to. Ayaw na tawa isya kaya ini magawa. Pangalay na to na yung ini parayawa. Dari na matabi kayo mo na mag-iman kaganda. Bisan na may isang kayang ini pinasa. Etiyo lang siya, etiyo lang kahawa. Etiyo lang umpa kaya, etiyo lang umpa. Pag kita kulong ini magtula-tula, para yawa o tunayang in magkanta, ayaw na ko sa dyan na yung magkatawa, mamatong-tumatong na yung manusiya. Tiyula puta, tiyula tainga, tiyula mata, wow, tiyula kuwaya. Ang tawa isya kaya, tawa inilong-ilo. May daran mo dayang ini dayang sarangalo no. May sambata di sambayang sintaulo. Imatut kay mo dayang imaatot. Etiula karot, etiula pusot, etiula kurot dayang tiula bantut. Pagkakita ko tuwa nagtulak-tulak, naman di dayang inisin kawan pilak, magsumurong kay mundo, malikan, yari ko na dayang biyak ulak. Tiyula uwas, tiyula utak ko, tiyula ampak ko, tiyula pilak ko. Ayaw na gawin na dayang maglagulat ko. Ay mangalay ko dayang isang mag-disco-disco. Yari na ba isang dayang simang may magulang mo. Isang kita dayang inda basubo-subo. Etiula baso, etiula bangko, etiula lupo dayang tiula bangko. Wow, ikaw, pagkakita ko to, magsindir-sindir, nangalain malingkang dayang beautiful girl. Si Mang Maibagay mo na yung duwa kumalunel, inapukulot dayang among taga-second. Tiyula speaker, tiyula mixel, tiyula plepilas, tiyula marpel. Tiyula ko, tiyula tangkutsu, tiyula siwento, tiyula ilonggo. Ayaw na gawin na dayang magsumo-sumo. Mga lain na to dayang isa kagao. Ang siyang basa to dayang hindi ko malako. Matawin isang dayang imitakay mo. At yula pangko, at yula lupo, at yula baso dayang yula Ano bang ako kay mo dayang magkamagsa, paminat ka dayang inisin mga luro, ang padayang mainip iyang luro, inmok na dayang piyupukos, tiyula luro, tiyula taybangon, tiyula hikulo, tiyula pangutok. Okay, kulintangan! yes.
ini. Nagsekap kayo na yun. Pagmuna na ito ni Joya. Sino? Bunal-bunal to yung batay ni, maingat to yung batay ni. Oo, maingat pa, bunal. Lasi ako. Saan ba, amon taka bulawan kuan kantong liw kamon 2 kilo yawon, kuan ko sa, ay inahon ko yawon. Ay, naon po.
Ayaw na kailan mo, magalay ko na yung nainda ko. Ay sa madala ko, nagano tinigay mo. Hirap na palawa, nasabit mo yung nasabit. Yung bulawan niya. Mayroon. Inday, iso nyo na. Ano po? Okay! Ami ang tawag na isa. Inda Hana. Hana! Hana. Hanabira! Hana. Oh, yari na ina. Okay, yan na. Yari na. Minsan kau pakai
isang baik dapat ko nabato. Ikaw ba inumang sa ko? Ay ikaw ba naraman na tulak ko? Dari na isa tayong huligan. Dari na tayong isa huligan. Dayang nakalay na ako dayang batiin maya. Utang gamitin mo dayang ay magkakakak. Dayang namin sa isang iwag-ikasa. Utang alay na ako dayang isa-isa. Isang gandang dayang mamumaba. Utang alay na pagsasa. Huligan, Okay, dahan na magsukol. Okay, meron tawag ko na yung sabi mo, Momoy. Momoy ah. Momoy, chichang wongpo, chichang Momoy. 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 Mana Momoy? Yari na yung Momoy. Dari na yung Momoy. Okay, Momoy. Mana Momoy? Boleh gak biasa? Biasa aja? Oke. Foto boleh gak biasa?
soko-soko saja mga magkakanta asal ako biyan sa malulay. Alolay, lolay, mga ito maako ay tumas ako pangakulang kaso isang paso-puso isang ako ako kasi ka isang palito sa payon masi-masi ako nakatagi ay tulungan ko si-busi pagkamanari natin ako sa bago kapuliti ikaw nahi ay tulungan ko si-busi pagutang ko kamiti kari ka mo pamati kanuto ko iuti mga kati-kati sini-iti mamusin bilang dami ay tulungan ko si-busi lolay lolay Masini manganlan Mr. Tingog lagawan Unoing kahagawan Pangalay ko sumundan Nasa lini ingatan babang hindi malahisayang Nung mulasin sa pulayang Ito man kabutuan Kabuntuan sa ako Pangbiyan pangalay mo Ay ko na maino-ino Alolay jaman dulo Uno kahagawan mo Unoing kahagawan Pangako yung lumangan Ay Mr. Tingog lagawan Mr. Tia pagasan Mr. Tingog mulanan Pangalay na kau dayang malo olay lolay masisi yang may sumisipi di usok sarang lali sa lupang kami matao din matagi matao parang nabuka ko sambat cinta usunod ikaw na inawan ko balisal palupang suhog ko na atuon makaibog atuon kung kau umuyong mahiwan ko itong magsahaya lang nito ito ay kung magsusun pag ako palangan o bisa ko natingin ko ikaw rin paglawa ko ikaw na ang pangalay ko pagbayda lima mo na iwan haba-haba ka mo kikuta sikli mo tanda ka kung may nabaya-baya ikaw imong pulisa ikaw ito ay panamahal daw pag di ka magpiligaw daakong pagindagaw daakong papatawaw di rin matamaraw kainin mong upaw kung tulmulutaw kung pasinjil mo langaw hindi akong ligaw-ligaw lolay kita maglamog-lamog bayong matutuon iba'y tayo ay maksod turun magkaibot at turun para pagong-pagong kung ka na umuyong-uyong ang para kong action nang mula kay Michael Jackson nang mula anak nipon daya ay utuway ko magsusun ang ako pala ganun balo olay si ako ni mata ko mo siya nangalain anak sina si mang balbanya ka ay mga foto hauliang naga nicho holo mo ho naga sipa na nicho holo mo sin sao nicho tawag tao yung panganal ko ng mga anak sina di mengat mangalay bunal ay nga tayo mga like kulot na nagsinaw, nagulot na nakul mo. ang pangalan boys Grabe taka na ko din timol sina. Ay. Everybody come on. Kare ko sangbay ko. Sula yang ini dan yang bismillah Lapal-lapal ini Alhamdulillah Syukur Tuhan daya Alhamdulillah Nangalay-ngalay sa toda yang isa-isa Isa, dua, empat, lima, lima Dalamu Malu apa ayaw na ko tumain na isang maluman pangalay na daw dayang isang sundan pangako sa bayan isang matigong galawan masigaw isang biyangan nakan isa, dua, sa batitaw papunta ko lamot
Sindirong ko bayang isa-isa Alpang mga lay-nalay Inda nuray na Ayaw ng pawinda Kaya minuwa-ruwa Karabisan nilula tayo na maparat suka Isa, dalawa, dapat kita uma Dalamo, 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 dalamo Maluwa pa puso Ayaw na ko kabanda kayang magawa Ay pangalain ang tao dayang isa-isa Huwag kami din ang tao Isang pa isang sila Sabi na tumainda dayang isa lumiyak sa Everybody one Everybody one Lamo, lamo Lamo, lamo, lamo Sindiro ko inisigi-sige Mananalay-nalay, babae malali Ayaw na gawin na, dahil ang malumli Napangali ng pangalay, ikaw sige-sige Isa, dua, upat, lima Dalamo, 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 dalamo Dalamo, maluwa tapos mo Ayaw na kumainda kayang magawa Istiri ko isang bayan ang kailamay lang Istiri ko isang bayan ang kailamay lang Kapag ang isang bayan, nabuba pa Everybody say, everybody say Lamo, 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 Sindirong ko na hindi alam Ano pangalay, gawin na continue Ayaw na tumaysaw na mag-inuligo Ano bang kanina duwa, hindi makalago Lima, upat, umudong ako mo Dalamo, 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 dalamo Dalamo, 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 dalamo Maluwa pa puso Isang na kami sa inita bata-bata Kung nabaisang siya dayang makita-kita Ang mata namin siya daw inigan ko magkaila Sa taga-isa diri, tulawan Sa dua, sa mabalataw Lamo, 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 puji ay dimingil saja ini dayang lami-lami mabalus nanti pun mga pamili Dua sila isang bayan nagkabay-labay Ay sibuin ang tayang mainang kapunay Ay kumain siyang dayan na magsusakay Ay mga grupay mo isang hindi magpalagay Siyang may tuwing dua babae Nasibo-sibo pulot dahil nalali Kalabang hindi mamama Kibay-ibay Amo hindi nagkaruwa ka mag-story Ilalera dito Lalala Chilalalilalilale Lalala Chilalalilalila Lalalilalilale Lalalilalala Hoy pagkakita isang sayang nagkakita din Ay dua isang sila dayan Manari-nari Isang matapos na siya Isang tauri Ay kumain na dayang hindi mamabuti
nangalayari na ako nagdari jadi Hadlaw ini baru maglami-lami Hilal-linalilo, lalilina Hilal-linalilo, lalalala Hilal-linalilo, lalilina Hilal-linalilo, lalilina Kaya isang bayan na nalay-nalay Sibol yung isang bayan na ipapagday